Ito na, Mami Isa. Daddy Borsi. Yan. Mami Isa Viana Speaks. Ito na yung pinakahihintay nyo. Ha? Shoutout sa inyong dalawa. So, naka-prepare na. Kahit pa paano. Daibak. Ghost Paper Daibak Challenge. Yan. Daibak talaga ha. Sige. Lalantakan natin to. Okay. Ito yung ano nga. Next time, yung samyang intirahin natin. Pero sa kay Mami Borsi official, si Mami Isa. Ito na yung ating challenge. Sige, antayin lang natin yung kumulo yung ating tubig. Bye-bye. Ito na yung challenge natin, Mami Borsi. Mami Isa. Pinit pa ha. Lagyan natin ng spicy, sweet and spicy ba to? Tamang-tama, maulan ngayon. Yan, sarap. Ayan ha. Wow. Ito na po yung Daibak Challenge. Shoutout sa iyo talaga, Manay Borse ha. Og Borse official and Mami Isa og Viana Speaks. Yan. Ito na. Halu-haluin. Amoy pa lang. Ang sarap na. Okay. Parang kape. Sunod natin yung samyang 2 times spicy. Kung mayroon sana mas maganda yung 5 times spicy. Ano? So, ito na. Sarap. So, ito na ha. Medyo mainit-init pa yan. Kain tayo, kain tayo. Kain kayo. Mainit-init pa. Unang subo. Ayan. Ang sarap. Ang sarap. Yan. Alam na. Sarap talaga. Pangalawang subo para kay Mami Isa. Yan. Ang sarap pala. Shout out sa mga nanonood. So, tama-tama at malamig. Itong tirahin natin. Wow. Masarap nga. Medyo mainit-init pa kaya may kunting kurot. Sarap. Ito yung tanghalian natin. Sarap talaga. Shout out din kay Mama Ding. Mama Ding, yung samyang mo. Ito na. Ghost Paper. Sarap, sarap. Hindi ako uminom ng tubig kasi uminom na ako kanina. Yan, lumabas na. Parang umipik doon na. Yan. Konti na lang. Manghang din pala.
Ah, halo-halo na ako, tingnan nyo. Ah, mapula ng mata ko. Yun, lumabas na. So, ito na. Wala, tapos na. Okay. Sunod, Samyang. Naluha ako. Pinaluha nyo ka. Salamat. Sa susunod, Samyang naman. Mamisa. Manibor sis, Mama Ding. Ito na. Bus na. Okay, bye-bye.